Hey, mega mega shout out, Road Metran and OFW in Dime, Barita and Child Love and Ian Escalante. Mega mega love shout out kapatid. Road Metran and OFW in Dime, Barita and Child. Kaka-start lang kapatid, kaka-start lang. Karen Baling, Kike Man, Islahan ng Pili, mega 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 love shout out sa inyo. Anaklito Garcia, kapatid, thank you for coming. Iwang Foster, thank you, kapatid. Yes, figure to sir, Dan, thumbs up, thank you, kapatid. Wayay, bim! Pag naririnig mo to, nasa kabilang punto kami nang hinahanap mo. Pamparam, pam, pamparam, param. Sumabay lang sabay. Sige, Karen, saglit lang, Karen, ha? Nagsishare pa kasi ako. Pamparam. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Sumabay lang sabay, ang sarap sa pakiram. Pamparam, pamparam, param. Pag naririnig mo to, nilang hinahanap mo. Pag naririnig mo to, nasa kabilang punto kami nang hinahanap mo. Sumabay lang sabay. Salamat, Karen, ha? Salamat. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Sige, SP, mamaya. Tinapon mo Yung eggshell? eggshell lang. Yung dyan sa talim? Wala ko nagtapon. Nasa baso? Kailan? Hindi ko tinapon mo na. Wala ko nakita ng eggshell. Sige ko halatang nasarapan. Tapos tignan mo si Dan, fasting parang Ramadan. Gamuyan pare, di na ako niyan, di na talaban. Yung mga gusto nila Okay, baba na kayo ng guys, baba kayo ng bahay. gawa namin ito habang bilog din Matulog ka na. Hindi ka pa natulog? sa pakiram. Param. Kapag naririnig mo to, nilang hinahanap mo. Yun, head go gang. Thank you for coming kapatid. My jacket. 나타나준 너난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 House patamsak. Thank you. Thank you kaya Japan. Ano, nakadikitan ko to kagabi. Baka magpamember ito sa akin. Baka naman dyan kapatid. Yan guys, baba na kayo ng bahay. Yo, welcome to my YouTube channel. Kaya medyo may jacket ka na kaya. Yan, Miss Flores, thank you for coming. Opo, kay ikaw. Yes. Yan guys, baka gusto niyo magpa-member kayo, ha? Saglit lang guys, anuhin ko muna yung anak ko, yung tumahay kasi. Hugasan ko muna yung put niya. Lang sa ko, saglit lang guys, ha? Anuhin ko muna yung anak ko, ang kulit, tumahay kasi, hugasan ko muna yung put. Lulits Banglaw channel, may ano ka na kapatid, kababayan, taga-Bulto. May jacket ka na Lulits Banglaw, ha? Saglit lang guys, hugasan ko ang kulit ka na. Wayay. Pag naririnig mo to, nasa kabilang punto kami nang hinahanap mo. Pamparam. Sumabay lang sabay, ang sarap sa pakiram. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay.
Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param. Kapag naririnig mo to, yan ang hinahanap mo. Pag naririnig mo to, lang sa kabilang punta kami ng hinahanap mo. Pamparam pam pam pamparam param. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pam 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 pamparam param. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param. Kapag naririnig mo to, yan ang hinahanap. Pam pam param param. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pam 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 param param. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam pamparam param. Kapag naririnig mo to, yan ang hinahanap mo. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 Ayun kapatid. Pasensya ka na kasi inano ko muna yung anak ko. Inugasan ko yung puwet, tumahay kasi. Yes, magbaba na kayo ng bahay, guys. And you can start to drop your link. And asa na yung si Danbel? May jacket ka na, kapatid. Sorry, kapatid. Danbel, may jacket ka na. Yan, guys. Share mo natin, guys. Share mo natin. Sabi, dinas ka naman, Kel Japan. Inaw, vlogs, Toso Close Dan. Kumusta na ba? Ay, ganun pa rin, kapatid. Lolits on the way sa iyo, Lolits Panglaw. Hey, on the way sa iyo pala, sabi ni Lolits. Lolits Panglaw, taga Bohol ka? Saan ka sa Bohol? Uy, mega love sa social media ka. Guys, please watch my new upload videos, guys, if you have time. It's just only 1 minute, it's enough for me. Thank you so much, and have a nice day. I'm going crazy yeah I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보며 Sipag mag-LS. Para lumaki yung revenue. Ano na nga ako kasi less than a month na daw. Kailangan ko na may verify yung account, yung channel ko. Pag hindi na ma-verify, mawalan ako ng ads. Yan guys, please connect to Miss Flores guys. Pag sino yung makadikit sa kanya. Be. Bigyan mo tubig, be. Dalawa. Tubig, dalawa. 2 galong 40. Ronelo, anong balita dong? Kumusta ang drone mo? Dream drone. Lolis Power Channel, noted po on the way. Sabi po ni Kel Japan, guys. First of, talaga, kailangan talaga yan. Well, let's connect to Ronelo and Miss Flores. Why Bim! Lolits on the way. Yan guys, please, GR guys, please connect to also GR guys.
Pag naririnig mo to, nasa kabilang bundok kami nang hinahanap mo. Param pam pam. Param pam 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 param param. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam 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 param. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Sumabay lang sa bayo, sarap sa Ayan, nagandang shout sa ating bagong pasok ngayon guys, si Raquelas. Raquelas, may jacket ka na kapatid. You can start to drop your link and please connect everyone. kami nang hinahanap mo. Param Pam pam param param pam. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam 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 param. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Pam param pam pam param param. Kapag naririnig mo to, yun ang hinahanap mo. Pagpasok ng tunog, tenga ko nilabasan. Good shit, sige kung halatang nasarapan. Wait lang guys, nagsishare lang ako guys. Parang Ramadan, damo yan, pare di na ako niyan, di natalaban. Ginagawa ko lang yung mga gusto nila na gawin. Param pam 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 param param. Sumabay lang sa bayo, sarap sa pakiramdam. Yun, RJ, Miguel Lozier at kapatid. RJ, may jacket ka na kapatid. May jacket ka na. Guys, makipagdikitan na kayo sa guys. Marami kayong madikitan ng mga bago. Naririnig mo to, yun ang hinahanap mo. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 내 Yayayayayaya야. 불러 널 야야야야. Pwede kapatid, pwede RJ, lapag mo yan. Sino yung mga may premier dyan pa lapag yan para matusukan? Mamaya, sagit lang guys, nagsishare pa lang ako guys. I'm going crazy. I'm going crazy. Uy, Nats Balaba guys, si Nats Balaba, mega love shoutout kapatid. Thank you sa member dyan kapatid, Nats Balaba. Kinumdum na ako nimo dahil, kinumdum na ako nimo. I-add na ako sa Facebook ko, Thunder, kumusta kapatid? Thank you. Nats Balaba, add na ako. Yan ang aking Facebook. Para i-add kita sa aking GC. Never view, Bernat ha, never view, hindi view, never view. Yeah, Jenny Logo. Baba mo yung premiere mo para na natin. Host, isa na lang. Guys, please connect to Thunder, guys. Please connect to Thunder. Isa na lang, guys, para mag 400 na lang siya. I'm going crazy. Guys, please connect to Thunder, guys. Please connect to Thunder. Isa na lang, guys. Isa na lang yung sa kanya, guys, para mag 400 na lang, guys, please. 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. I'm going crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면. Nats Balaba, i-add mo nga ako sa aking, sa aking Facebook, please. Para ma-add kita sa aking, sa aking GC, ha. At ma-play kita, mamaya. Para ma-add kita sa aking, 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. Please patang sa kay Nats Balaba, guys. Ang bago kong member, guys. Please. Please connect to Thunder, guys. Please connect para mag 400 na siya. 하지 않을 테니. Babalikan po kayo ni Thunder, guys. I'm going Guys, please connect to Sandra, guys. Nagbaba po ng bahay. Nats Balaba, please connect sa aking Facebook, please. crazy. Never view, Bernat. Sige mo ako. Yan po aking FB. Para ma-add po kita. going crazy. Yeah. I'm going. Nats Balaba, vlog dance. Sabi po ni Bait Jacob. 어쩔 수 없는 걸 널 보면. I'm going crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.
402 Thunder. Sabi yan, 402 ka na Thunder. Guys, please connect to Nats Balaba, guys. Ano siya, guys? Bago kong member, guys. Bagong member. Mag-iwan lang po tayo ng bakas. 아무 말도 할 수 Mag-iwan lang po tayo ng bakas, guys. Sabi po ni Nats Balaba. Babalikan po kayo, guys. Nats Balaba, na ano mo na ba ako sa aking, ano? 널 보는 순간 이해가 됐어 Ay, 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 ay. 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 Ay, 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 ay. 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 그 At nakata, sige, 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 sige. Ayan ako kita, sige lang. 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 Guys, pagkamasat naman kay Hazel, guys, ang aking, ay kay Nats Balaba, guys. 물어본다 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 Yun, may lakang Korea. Kumusta ka na, kapatid? Mary Castillo, may live shoutout. going crazy I'm going Watching ko sa new video mo, kanina sa Kanuba. Hindi yan sa Kanuba, sa ano yan, sa Suwal, Pangasinan. Nasa Pangasinan ako ngayon, wala ako sa Bohol. going crazy yeah I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸 I'm going crazy 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게 내 맘을 받아줘 영원히 변치 않을 테니 I'm going What happened? I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 Ano nangyari? This site will open to open. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 Nag-update ata yung ano ko eh. What happened to my Facebook, guys? I-message mo nga ako, ano? Pag ito, Nats Balaba, message mo ako. Ba't nangyari sa'yo? Di kita maano eh. Every single day, I think of the times you were still mine, and I knew that you get away, get you out of my mind, caught up in time. I don't miss all the fun that we had. You always around me. Where Aldrin, kumusta ka na kapatid? Thank you. I need you now. If you are around, you will be alright. Ayos sa sounds ni host. Uy. Ano yan? Pang disco na, Swan.
Harang house, thank you, thank you. Diskonas kabasakan. All the things, all the fun that we have. You're always around. I-edit mo na ako. Sige, sige, okay lang, Miss Flawless. Meron pa nga akong 3 video pang i-edit ko, guys. GR, wag mo na akong balikan. Okay lang, wala ko nang bahala. Need you now. Nalilito ako dito sa ano ko. Ano ba to? If you are around, you will be alright. Ba't hindi ako makamessage sa iyo, Nats? Ayan. Nats, wala ba na kita sa aking GC, ha? Yan, biyan na natin to. Ulitin natin to. Init. Time check is 3 o'clock, no? O'clock, no? Ayun wala kasi medyo gusto ko yan. Dan sa ko, Zen Tagalog, thank you for coming. Guys, makipagdikita na kayo guys, kay Japan Travel Full Pack, pasok sabi ko, Raquel. Yan guys, nagbaba po ng bahay po si Thunder, dikitan niyo na po, nagbabalik yan. Lulits Panglaw, saan ka sa ating kapatid? Saan ka sa Panglaw? Taga Bujol yan, taga Bujol din yan, si Nats Balaba Vlog guys, taga Agna. Charot yun, kabit ni Phil and Dub. Sali kapatid, yes kapatid, may jacket ka na. May jacket ka na, thank you for coming. Hoy, sis Wang Foster, may galab siya kapatid. Wayoy, bim! Yan guys, magdikit-dikitan na po kayo dyan guys ha. Kami nang hinahanap mo. Pamparam, pam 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 param param. Sumabay lang sabay, sarap sa pakiramdam. Pam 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 param. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Sumabay lang sabay, sarap sa pakiramdam. Pam param pam pam param param. Kapag naririnig mo to, yun ang hinahanap. Param pam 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 param pam pam pam. Kami nang hinahanap mo. Pamparam, pam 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 param param. Sumabay lang sabay, sarap sa pakiramdam. Pam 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 param param. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Sumabay lang sabay, sarap sa pakiramdam. Pam param pam pam param param. Kapag naririnig mo to, yun ang hinahanap mo. Pagpasok ng tunog, tenga ko nilabasan. Good shit. Yun, Stoic Kid, sa host, pangangat host. Fasting para Kunti lang kasi tayo kapatid. talaban ginagawa. 8 pa lang eh. Gusto ko pero kunti lang. Mas maganda pag mga 20 yan. Pwede tayo magpangat. Napaga na lang muna tayo sa ngayon kasi kunti pa lang tayo. 8 lang tayo nga dito. Yan, Stoic, may jacket ka na kapatid. Ano naman dito kapatid? Mga legit yun. Yan guys, magbaba ka lang ng bahay. Maraming didikit dyan. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널
널 보는 순간 이해가 됐어 도자야야야야야. 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 Yan, Mr. Beats, baka sa Kalimbangol, mga Mr. Beats, kadi kanina to, kanina ko kakadikitan to. Yan, may sakit ka na kapatid. I'm Crazy. I'm going Yan guys, maglipag-lapag na po kayo. Hoy, si K Japan Travel, baka naman kapatid, baka naman. Sa dot ni Pelendar. Dot, ano to yan, Filipino in, ano yan, Dubai? General Gadana po sa Kli, yan, RG Thunder dan sa iyo, sabi po ni RG Handyman. 기다리다 Okay, disconnect Ronel guys, and Miss Flawless. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야 Yan, Georgie Smile, thank you for coming. 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 Hindi ako nagbakas. I'm going Hindi ako nagbakas, Thunder, para di napansin ni Lunlo, sabi po ni RG. Magbakas kayo guys, magbakas kayo. crazy Anong sasabihin mo yun? Sige, tapasakan natin yan. 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going Yan mga kapatid, natamsak na kita. yeah Sino ba yung kanina? Si going crazy Willa Dan New yan. 없는 걸 널 보면 아무런 Yes, disconnect ang aming bagong member guys. Andyan po, nakapin po. Ha? Mag-iwan lang po tayo ng bakas para mabalikan po tayo. going crazy 오늘은 날 Astro Kid, Raza on the way. Sa iyo kapatid. 고백할 Harang host, salamat. 내 맘을 받아줘 영원히 Yan guys, magdikit-dikit na po tayo. Kumonti na naman tayo. Dangbel, malapit ka na kapatid. 3 na lang. Yan. I'm going Kaming lang ang minayupak. 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 Panglaw daw, nag-iwan ako ng baka. Pabalik po. crazy 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루 갑자기 내게 나타나준 너 Jenny Logo, dan sa iyo. Ma'am, full pack sukli na lang. Thank you. Yan guys. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 Yayayayaya야. 불러 널 야야야 Guys, kamano dan full pack sukli. Sabi ni Raquel. And also kay Japan Travel dan sukli mo. Salamat. Yan, Bibiana, ang baik. Tamsa kadikit po sa iyo. Yan. Guys, sino po yung mga bagong dikit po kay host? Mag-iwan po tayo ng bakas at may 4 po kayong banana po sa akin. Ididikit ko po yung 4 na banana ko after my LS guys ha. Yung mga bagong dikit lang po guys ha. 무뎌져 Mag-iwan lang po tayo ng bakas. Lolis Panglaw Channel. Saan ka sa Panglaw kapatid? I'm going crazy yeah. Astro Kid Trasa. Dikit na, sa'yo pasukli. Dangbel, hindi natusok na kita, ikaw na magsukli. 지쳐 그만 널 놓칠 Panglaw ulit, saan pabalik? Yan. Dangbel, thank you po ma'am. 만 성급한 Guys, kung sino yung may mga GC dyan, pag-share na lang dyan ha. 두려워서 매번 La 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 la. 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내
Yan, dyan nag-alap. Premier ang dating. Yan, mga gusto yan. Let's connect myself for chatter. Yan, si Jane Mangayon, guys. Guys, nagbaba ng bahay pa si Dennis Gamano. Please connect also, guys. No? Astrid, katasad, natid, check, maya, bakas mo. Sa mga napasok ko, nag-iwan ako ng baka. Pabalik po. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게 내 맘을 받아줘 영원히 변치 않을 테니 Georgie Smile. Bakas, guys. Yan, bakas na. Going, going, going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 Jane Mangayon, Dan, mag-iwan ako ng bakas. Yan, huwag kang mag-alala, kapatid. Nasa Japan yan, babalikan ka dyan, kapatid. crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 Guys, sino pa yung hindi padikit naman kay Nats Balabag, guys? Nandiyan po yung bahay niya. Nakatamsak sa premier niya at mag-iwan na po tayo ng bakas. Linis kamano ba? Sabi ko ni Lolis Panglao. Yan guys, Bibiana Bayek. Yan, baba ka ng bayek, kapatid, para makadikit naman yung iba dyan. Nats Balabag, Dan, nag-iwan ako ng bakas, sabi ni Astro Kid. Kakila, dikit na sa iyo, pasukli na lang, sabi po ni Jenny. Astro Kid, banana, 5 banana sa iyo, dikit ko. Yan, guys, please connect to Miss Flawless, guys. 5 banana po ang ibibigay po sa inyo. Okay, Simply Cooking Vlog, thank you for coming again. Guys, please connect to Simply Cooking Vlog, guys. Yan guys, please connect. Siyempre isang monetized channel yan guys. Aking VIP ko rin yan guys. At the same time, nag-LS. Please promote your LS mo, Simply Cooking. Dikitan ko kayo lahat. Yan guys, please connect to Miss Flawless guys. Yan po si Leona Heramis. Yan. Nanggigigil na ako. Bakit nanggigigil ka, Miss Flawless? Walang problema yan, wala. Support lang tayo, kapatid, no? Ganun talaga. Kailangan natin suportado natin ang bawat isa, no? Medyo malungkot lang ako, guys, kasi wala pa yung team ko. Tapos, less than a month na lang daw, sabi ni YouTube. Tapos, pag hindi daw mawala na yung ads ng ko. Ang gigil ka namang isa. Yan guys, kita nyo na po si Miss Flawless guys. 5 banana daw yung ididikit nyo guys. Yan, si Nats Balaba, dikit na sa'yo, pasukli na lang. Huwag ka mag-alala dyan kapatid, babalik ka ngayon. Bagong VIP ko ngayon yan. Tingin po. Astro Kid, dito na ako sa bahay mo. Yan. Guys, please connect to Simple Cooking, guys. Bibiana Dan, sabi ni Lolis Panglao. Guys, kung sino yung may mga GC dyan, please, please naman guys, share naman yung may mga GC dyan.
Yan, simple cooking, baka may GC ka. Bibiana daw, nagyan ako ng bakas. Dance bell, dance sa'yo, pabalik na lang, sabi ni George Smile. Hindi makuha ng puso hanggang gano'n na lang nga. Kailangan ko itong tanggapin. Nasa puso mo meron namang ibang umaangkin. At alam ko na rin na mayroon ang nagmamayari sa Meron kasi akong ano guys, sabi dito yung... ano man ang Dahil ko rin, kaso lang, pareho kami ng oras ng LS, kaya di ako makapunta sa kanya ngayon. hindi na Oh, nagpapa ng bahay si Kay Japan Travel, Kay Japan, ang nangyari. Kaya pinasya mo sige, sali mo ako sa simple cooking, ha. ako. Sa next LS mo na lang ako, sa next LS na lang ako magpa-member din sa'yo, ha. Kanina kasi naubusan ako ng ano, kinain yung laman ng ano ko, Gcash. Nagpalipad sa ano, puta, pagpalipad ko sa'yo. Pamember, puta, bigla na lang, not enough. Wala na. Sa sunod na lang ako, simple cooking, magpaano kasi, ha. Pag mag-release ka, send mo sa, ano, sa GC, di ba? Para at least makita ko na agad dun. Uy, yun na po, Andy! Thank you po kami, kapatid. What's 30 seconds sa Outdoor Tamsa ka na rin? Yan, sabi po ni Miss Flawless, guys. Digitan nyo na. Yan, tamsa ka natin yan, kapatid. Tamsa ka natin yan yung premiere mo, kapatid. Laki ng bahay mo siya, ano eh. Malaki ng bahay niya, ano, ni 3.4 na pala to si Bentot na lupit. Nasa Amsterdam ka pala, kapatid? Na Amsterdam ka? Meron si Masero Garden Cebu, Little. Sa Cebu. Kala ko nasa Amsterdam ka. Tamsa ka lang kita, kapatid, ha? Yan, si small native po, sukli na kita may bakas yan. Dang bell, dito mo ako sa nasuklian, George yan. Yan, sabi po niya na. Yeah, Bibiana, bayalit, dikit na sa'yo pasukli. Yan. Gusto ko lang mapatunayan na ikay mahal ko. Yung ginoo ang buhay ko sa mga nauna sa litahin. Ang tawag lang sa akin ay di ang magpapapin. Ikay sa akin at ako sa iyo. At ikaw din sa kanya at siya din ay sa iyo. Yan ay akin nilagyan para makasama ka lang. Pero sana wag sabihin na Nakasama ka lang. pero sana rin huwag tayong dumating pa dyan. Iisip ko ang lahat. Eh basta wag yan. Kahit na alam ko mahirap kong tanggapin. Namas lang ulat na sa'yo. Na kita kahit kailangan pa. Sana pagkasama na kita kahit kapiling mo na siya. Well, nabarate, Dan Pre, 99 tamsak, sabi po ni Kay Japan Travel. Leona Rames, dating dikit sa'yo, sabi ni Raquel. Tamsak dikit, Dan sa'yo. Bibiana. para sa'yo kahit kaya minsan mas okay tumit sa FB mayayain lumabas ang sabay ng mag-FB I can feel Superman kahit di pang superhero ang aking katawan Dikit na sa'yo, sabi mo ni Ginny. George daw, sabi nga. Georgie. kaya okay na tayo sa FB na mapigilan Nagigit sa iyo.
Aday, thank you po kami, Aday. Baba ka ng bayo tayo para madikit naman yung iba dyan sa'yo. Yun, Aday, nag-iwan ako ng bakas. Yun, love in action, Dan na host, pasukli po. Yan kapatid, may jacket yan. Mag-iwan ka ng bakas sa aking kapatid sa aking video. May bago akong mga video dyan, yung bagong upload ko dyan, yung Little Batanes. Tamsakan nyo yun guys, mag-iwan po kayo ng bakas at may 4 na banana ka po sa aking kapatid. At mamaya na kita balikan ha. Mag-iwan ka lang ng bakas. Robin, may jacket ka na. Yung mga bagong dikit sa akin guys, may bago akong upload na video. Panoorin nyo kahit mga 1 minute lang at mag-iwan kayo ng bakas. Bibigyan ko kayo ng 4 na banana guys. Pilipino, alam ko naman na hindi ako Hey, bahay mo! Yan, baba ka rin ng bahay ano, kay Japan Travel. Sabi pa na Ray. puso ko yung nabiha. Legit yan, Dang. Hindi ko lang madikit, min ko. Ano yan, minsan kasi guys, yung mga, kahit ako guys, yung mga min ko lagi nasisipan ni Lolo. Kaya yung dinidikit ko yung ibang account ko. Wala nang hinanais. Yan, Astro Dan sa iyo, sabi ni Miss Flawless. Pangla Vlogs, Dan Pulpak, sabi ni Raquel. Sa mga amigos, amigas, napasok ko ng kuweba nyo, nag-iwan ako ng bakas. Nangyayari sa akin, isang ngiti mo lang parang nagkakabaliw. Ano ba ang ginawa ko? Pinaaliw. Tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang dilag, Puso ko yung nabiha. wala nang Di kaya kalabis ko. Magandang dilag. Magandang dilag. Puso ko yung nabiha. wala nang Di kaya kalabis ko. magandang dilag. Magandang dilag. Yung mga bagong dikit sa akin guys, magdikit po kayo. May meron akong bagong upload na video. Mag-iwan kayo doon at may 4 kayong banana. Mamaya po kayo didikitan after may LS, no? Pero mamayang gabi pa ako magdikit guys sa mga 4 na banana ko para hindi malagas ni Lolo. Kasi mamaya maglagas na naman si Lolo. Masasayang lang, di ba? Kahit na pilitin pang umiwas-iwas sa'yo, paikot-ikot ka dito sa isipan ko. Wala na Alexa Dan, nag-iwan ako ng bakas. nag-iisang bituin sa kalangitan ko. Tanaw ka, para bang isang tala sa gitna ng kalawakan. Magandang Puso ko yung nabiha. wala nang Di kaya kalabis ko. Magandang dilag. Boss, payo dahil magbakas ka na, lulis na. Panoorin mo yung aking video, may bago akong video na yung Little Batanes. Panoorin ka ito, mga 1 minute lang kapatid, kahit mga 1 minute lang. Tapos mag-iwan ka ng bakas, bibigyan kita. Mamaya, kasi lahat ng nagbakas doon, lahat na nagdikit at nagbakas sa bago kong video, babagyan ko ng 4 na banana. Basta panoorin lang, kahit mga 1 minute lang. 1 minute to 45 seconds, okay na yun. Love in action, mag-iwan ka ng baka sa aking bagong video doon. Tingnan mo aking video, yung Little Batanes. Hi, ang host, Jen. Thank you for coming, Jen. Yan guys, si Jen guys, dikitan niyo po guys ang aking VIP. Yan po ang bahay.
Yan, shoutout host, Lenky. Yan, dito naman si Lenky. Almada, nag-iwan ako ng bakas. Huwag kang mag-alala, kapatid. Yan, dikita mo to, kapatid, no? Yung mga bago kong mga VIP ko. Sa iyo. Ano? Sige, tama na yan. Tama sa natin yan. Ito si ate pa to, si ate Lynn pala to. Yan tayo, natamsakan ko natin. Mamaya pala to, bro. May premiere mo. Sipag mag-premiere si ate, ah. Ito, bro. May premiere. Ako, hindi na ako nag-premiere, eh. In-upload ko yung video ko. Lolis Bang Love, sana salamat din po. Sabi mo na Robin Aksha. Karen Bangin, tikit na sa iyo pabalik. Yan. Guys, please connect to Ate Lynn, guys. Yan po ang bahay niya, guys. Lynn Cubin, yan. Guys, sino magdikit po kay Ate Marilyn, guys? Marilyn, may 5 pong banana po. Lagyan po natin ng hashtag yun po, ha. Lagyan niyo po ng hashtag yan pag magdikit po kay Marilyn at automatic bibigyan mo na kayo ng 5 banana. O, sexy mo na ako. Nabalikan na lahat ng tumigit. Thank you so much. Sige, kayo Japan Family. Yan, Tony Boy! Thank you for coming, Tony Boy. My jacket ka na, Tony Boy. Nakipag-vlogan ka na dyan, Tony Boy. George, hindi ba naman open yung video mo, George? Sabi po ni Miss Flawless, baka mali yung link na nilapag mo. Sana okay lang lahat. Yan, okay, magdigit-digit na dyan. Yan guys, kung sino ba yung gusto makipag-member o magpakulay, welcome po kayo sa akin. Sa mundong ito, sa'yo ko nakita lahat ng wala sa iba. Ikaw yung tipo ng babaeng walang kulong. Sa paningin mo, magandaan na. Magdadaan ka, nakaabang ka. Hindi ka malapitan, nakapag kumingin. Hey, Edmund Blas, thank you for coming. Wala nang iba, ikaw ang ikaw ang hihilingin. Kahit nalanganin pa ang katuparan, tatandaan mong ikay iingatan. Di ko hahayaang mapastos ka lamang payat man ako. Handa ang paglaban, di mamahawaan ng mga amay. Patuloy pa rin sa paghihintay. Kahit imposible nga kayo masakit ko po maibigay. Lila sa iyo. Yan, nababang bahay na po si George Ismael Leona. Diyan na po. Kamsak na nose. Thank you, mama. Kumusta ang balita dyan, mama? Anong balita na dyan? Nakuha mo na ba yung sweldo mo? Ako, wala pa rin yung pin ko. Iwan ko ba? Kailangan ngayong mga 25, maka third request ako para at least sa February, bago mag 4 months ako, February 16, makapag-manual ako kasi pag hindi, mawala na raw yung ads ng aking channel. Wala na. Pag mawala na bang ads ng channel mo, wala na rin revenue? Pag hindi ma-verify agad? Hey, salamat sa Yellow Mother. Guys, please connect to, guys, Ibit La Mama. Nag-LS din yan, guys. Every 9 p.m. until 12 midnight.
Normally, ano yan, every night yan guys. Pero may time, Sabado ito, parang hindi. Nakita niyan guys, ano po yung bahay niya po, Binaba ni Nightboat. Dan to you, Dagoyende Badiday. Kayo na po ang bahala. Ma'am, salamat. Yan. Ay, thank you sa Bacolay. Thank you. May maagang pamasko, may maagang pambili ng diaper, may maagang pambili ng diaper. Yes, guys, please connect to ano, guys? Siyempre, kailangan ako ibida mo. Parang palabas yan. Guys, please connect to Lynn, guys, ang aking VIP and at the same time, ang aking super chatter today, guys. I-pin ko po yung bahay niya, guys. Ano po yung bahay niya, guys? Mamaya po, guys, meron po siyang alis. Ate Lynn, anong oras po ang alis mo? At may alis ka at the same time, premier ka rin. Ibet lang, mama, nagyan ako ng bakas. Yan, guys. Hindi naman ako yung bida dun, mama. Pinakita ko lang. May 3 pa nga akong may 3 pa akong mga video hindi ko pa na-edit. Iwan ko ba? Lagi akong nauubusan ng oras. Susubi mag-edit ako eh. Anak ko naman, ang kulit sa gabi. Hindi rin ako mag-edit. Pag madaling midnight na, madaling araw na, ano na rin, nanood na ako ng mga video. Yan ko rin dating dikit, sabi ni Miss Chloe. So ito rin, dito, balikan na kita. Astrid Drasa, nabalikan na kita. Salamat. Yan. Thanks sa dumikit. May ako kay balikan na sa work pa ako pero watching. Guys, si Mama Ibit yan guys. Meron siyang yalis siya na 9. Pasyalan nyo rin guys pag hindi kayo, pag hindi kayo busy. At the same time guys, marami rin kayong mabingwit, no? Sa mga single at saka mga hiwalay sa mga asawa, marami kayong mabingwit doon. Edmond Gos Biolo, full pack, sabi mo ni Miss Flawless. Guys, please connect to Lynn Coben, guys, ang aking VIP and also ang aking super chatter for today. Meron po siyang, saan ba yung mo tayo, yung, saan yan, host? Dito lang yan sa Pangasinan, guys, sa Suwal. Yan ako na lang ito yung premiere mo pala, itong patamsakan natin. Dito lang sa Suwal, Pangasinan. Yan, Mai, thank you for coming. Seven 30 Pinas time po to 6 AM. Yan guys, meron ding to 6 AM. Yan guys, meron ding to 6 AM. Yan guys, meron ding si Miss Flawless guys, may alis din mamaya. Alas 7:30 hanggang alas 6 ng umaga. Guys, pa-watch naman daw sa video ni Mama Ibet. Pa-watch lang guys ha. Panoorin ko yan ulit Mama. Isa akong account. Sino ba yung ba't parang 2.46 dollar? Laki ah. Ano ba bang sa akin? Si lang naman to, si Mama. Guys, please connect to Lynn Coben, guys. Please connect to Lynn Coben. Isa na po siya monetize channel at the same time ng aking VIP ko rin yan, guys, ha? Hanggang po yung patamsak sa premier, hanggang po yung niya. And please connect to Ibit Mama, guys. Isa po siyang dito. Tapos ang CEO yan guys, CEO po yan sa isang malaking company yan guys. Yan Alexa, kumusta na kapatid? Ano ng balita dyan sa Thailand? Kumusta na nga Uncle si Uncle Bordeloy? Kaya katamsak na nga sabihin mo ko, salamat po Edmond. Tamsakan natin yan Edmond. Tamsakan natin Edmond. May mga kain-kain ka pang grips, kapatid, no?
Sana may grips, no? Sana may mag-sponsor, magbaba ako Premier House. Sige, magbaba ka ng Premier ate. Samsakan natin yan. Sponsor, magbaba ako Premier House. Sige, magbaba ka ng Premier ate. Samsakan natin. Hey, Walter TV, damsa! Channel, pare, guys, si Walter TV ay lagi ako nangingisda sa kanya gabi-gabi. Maraming banana po, guys. May LS yata rito, 8 or 9. Basta, dikitan niyo po si Walter TV, guys. Marami kayong banana madikitan, no? Baba mo yung bahay mo kapatid para makadikit naman yung iba dyan. At makapasyal din sa LS mo, no? Yan, tatamsak naman sa premiere po ni Alexa, guys. Ang aking VIP ko yan, guys. Si Alexa. Yan. Isang monetize channel na rin, guys. Yan, natamsakan na kita, ano, ate. Hello, Tony Boy! Ano, ate? Hello, Tony Boy! Yan guys, dikitan niyo po si Walter guys. May LS yan sa gabi. I think mga 9 or 8, ganyan. Ang dami po, maraming banana po kayong... maraming banana po kayong madikitan guys. And please connect also Simple Cooking guys. And Alexa guys, ang aking mga VIP. And also Ibit Mama. And Miss Leona Herames. Guys, please patamsak sa premiere po ni Ellen Cobing guys. Nasa ano po siya, nasa Belgium po yan guys. Yung lugar na si Brogy, malapit lang po sa kanila, no? Kasi lagi po kaming may biyahe dun sa Belgium, sa Zeebrugge. Maganda pong lugar, no? Isang napakagandang lugar. And sabi po ni Mama, ako daw yung bida sa aking video. Ganun ni Mama, sino bang ibibida natin? Hindi naman pwede si Kumari, mga bugbog tayo dyan. Ako na lang, ang ibida, ang aking sarili. Ayokong ibida ang aking kapitbahay at ang aking Kumari. Dan po Alexa, good luck sa premiere mo, Kitty Top, sabi ba ni Tony Boy. Marikit na dalangin ko, kang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sa ibang abang buhay na ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini marikit na dalangin ko. Simple Cooking, Dan sa nakapin, yan. Ka-GC rin natin yung ano, Simple Cooking. Ikaw ang binibini na ninanais ko. Binibini marikit na dalangin ko. Kang nagbigay ng kulay. Guys, please connect to Simple Cooking, guys. Nagbabalik yan, guys. Ang aking VIP. Yun, B, hi host. B, may jacket ka na. Thank you for coming, kapatid. Oy, Roski Vlog, thank you for coming, kapatid. Yan, dikitan niyo po, guys. Dikitan niyo po sa ating bagong pasok, si B. And also si Roski Vlogs. Simple Cooking, dikit again, sabi mo ni Miss Flawless. Dan to you, Astoke Drasa. Ikaw ang binibini. Damdam sa coach, guys, yung mga bagong dikit lang sa akin. Mag-iwan. Meron po akong bagong video doon. Yung ang title ay Little Batanes. Panoorin nyo kahit 1 minute lang at mag-iwan kayo ng bakas para meron po kayong 4 na bananang ididikit ni host mamaya after LS. This is the mix of DJ Ruel. O pinipili ko, ikaw ang nais ko na makapilit sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam kung
Uy, Ma'am Go to, sus, pa-jacket ako. Maraming salamat. Yes, Ma'am Go, may jacket ka na. Thank you po tayo kapatid. Ma'am Go to, may jacket ka na. May jacket ka na. Sana all may apat. Yan kapatid, baba ka ng Walter TV guys. Please connect to Walter TV guys. Isa po isang monetized channel at the same time nag-LAs po siya guys at marami po kayong bananang makukuha, no? Ako lagi doon ako nangingisda ako sa kanya. Marami akong nakukuhang banana dun sa kanya guys, no? Yan, Walter TV channel, dikit sa iyo, pabalik na lang. Ang ingin-ingin, yung dinggin. Ang babaeng marikit ay mapasakin. Lahat hahamakin, makuha lang ang akin. Kahit buong dalawa. Dalaw sa bahay ko, mga loads, sabi po ni Robin Action. Robin, unahan mo na po sila ganyan, Robin. At total, makikita mo naman guys, ganito yan ganyan. Ang technique kasi sa mga pangingisda guys, makikita mo yung mga tao bumabalik. Dikitan nyo na. Kasi pag sa mga taong laging nakikita mong bumabalik, nagdidikit. Ibig sabihin, pag dinikitan mo na, babalikan ka rin yan. Sa ibang akong buhay na ito, ikaw ang binibini na ninanais ko. Marikit na dalahin ito, ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Sana ay ikaw ang habang buhay na ito. Broski Vlog, down to you. Ayan guys, please connect to GR guys. Duty ka pa GR. Yan, sabi ni Robin Action. Salamat idol host, noted yan. Alam mo kapatid, pag mangingisda ka kapatid, Layla, thank you for coming. Ito yan, titingnan mo yung mga tao, di ba? So makikita mo naman yung mga dumidikit. Di ba? Ano? Pero pag makita mong dumidikit, unahan mo na sila. Kasi pag nadikitan mo sila, babalikan ka rin nila. Ganun yung kapatid. Kasi pag maghihintay ka na dikitan ka, hindi ka naman nakikita rin nila dumidikit. So, ibig sabihin, yung iba, uunahin talaga nila yung mga talaga nagdidikit. General Logo, Dan Pulpa, Dana sa milk tea. Yan, sabi po ni Simple Cooking. Pupuho sa work kaya o maalis-alis sa mga. Sige, okay lang, Gia lang. Yan, Jenny Go. Yan, Honey Bobski. Si Honey Bobski. Kadikitan ko to si Honey Bobski. Kay Walter. Ang dami ako na dikit kay Walter sa totoo lang, guys. Bit B, Dan Pulpak sa Ligo Challenge. Honey Bobski, may jacket ka na kapatid. Hindi po kami. Tarayin niyo lang po guys, dikitan si Walter. Marami pong bananang makuha niyo kayo sa kanya guys. At at the same time guys, si Walter nagbibigay ng 10 banalang binibigay niya sa inyo guys. No? Minsan 999 pong bananang binibigay. So kaya kung meron kayong subs, bananang isa, at didikitan po kayo ng 999. So 1,000 banana na. O, di ba? Bilis ah. Joke lang yun guys ah. Yay, mega lots of Kim! Si Kimmy! Wow, talking while dancing also. Ganun talaga yan, kapatid. You need to be entertain your viewers so that they will not alis-alis, no? Walter TV channel, hello kapatid! Sabi mo ni Ebet Lamama. Yan. Yan, katihan tayo. Thumbs up ban, sabi ko ni katihan. Aha. Yan guys, yung mga gusto nyo po ng mga more banana, meron po akong ibibigay na 4 na banana guys. But you need to watch my new upload videos. The title is Little Batanes. You can watch just only 1 minute is enough for me. And don't forget to leave the comments and tonight and I will give you 4 bananas. Putang na English speaking ako ah. But that my spoken dollar guys, and I'm studying for almost 4 months, and after that and I can speak spoken dollar. Pag manood po kayo ng mga palabas ng mga kailangan nyo guys para matuto po kayong mga English guys, ang technique po sa yung spoken dollar, magbasa po kayo ng newspaper, no? Yan po ang the best idea, no? Magbasa po kayo ng mga newspaper. Like, title ng mga newspaper ay Bumba, ganyan.
Turo, yan. Mga title ng mga newspaper yan, guys. Yan po, yan, marami kayong matutunang English dyan, guys. Translate gawin ko yung ligo mo. Yan, sabi ni Miss Paul. Alexa, one day on the way. Yan. Miguel Absal to you, Mami Beth. Yan. Hey, I'm speaking English. Yan, guys. Yan po, po din kayo kay Miss Flores, guys. Mamaya, marami po kayo makukuha banana. 5 banana po kayo ang ibibigay po ni Miss Flores, guys. No? Gana po kayo na parati, nagbakasap ako sa premier niya. Sabi po ni Tony Boy. Guys, please connect. Guys, please connect. Please press thumbs up sa aking super chatter at the same time VIP na si Lynn Cubing, guys. Andyan po yung ano. I'm speaking in Jan later. Yeah, macha. Hey, macha. Yan, mga Indian, guys. Pag macha yan, pag sinabing macha, Indian yan, guys. No? Alexa Wande, salamat na rin po. Miss Lolis dan po, sabi po ni Kapihan tayo. Guys, please connect to Levet La Mama and Alexa, guys. Yan, mga organic na mga banana yan, guys. No, guys? Tingnan mo yun, guys. Pabata yan, guys. Mga maganda yan. Mga magaganda yan sila, guys. Kasi mga bata pa, no? Na edad pa ng mga 30 plus anyos pa yan sila, guys. So, please, if you have time, you can visit also the live stream of Miss Flores and Ibit La Mama and si Alexa and also Lynn Coben. Marami po guys. Marami po kayo. Yan guys, baka naman guys, pambili ng gatas. Roski Vlogs! Dan sa iyo, here's mine. Tochi Pasqua, tulpak sa iyo, pasukli. Walter TV channel, dan na po sa iyo. Bibiani Abanik, Walter dating dikit po sa iyo. Sabi mo ni Kimi Posto. Please connect to Kimi, guys. And also simple cooking, guys. House Ligo Challenge muna. Ako, naamoy ko na. Ay, Miss Flores, huwag kang maligo. Sayang yan. Bibiana, dana po ako sa iyo. Yan. Sabi po ni Walter TV, Bibiana, dana daw siya. Maamoy na talaga, host. Alam mo, Miss Flores, yan ang pinaka-the best. Yung mga ganyan. Kasi kasabihan po ng iba, andun po yung sinasabi nila, aftertaste, malalaman. Matitikman mo yung aftertaste nga daw. Kaya pag may aftertaste, ito sabihin, ay, mas charap-charap. O yan, Gilop, yang kasamar. Thank you. Thank you for coming, kapatid. Roski Vlog, dan sa'yo pulpak. Dan to you, George Ma, sabi po ni Alexa. Iyo, Kapitan Dan. Alexa, yan. Guys, please connect to Ibit Mama, guys. Baka hindi niyo pa kadikitan, guys, ha? And also si Lynn Coben, guys. Andyan po yung bahay niya, guys. Naka-premier po. Ha? Uy, Gracia Habibi. Anong balita dyan, ha? Alex, bahay mo. Itong bahay niya po, George Mal, no? Binaba ni Nightbook. Nakasama na kita. Boss, pasobra mo naman yung saging ko. 1 kina. Gracia Habibi, panoorin mo ngayon yung kahit 1 minute lang o 45 seconds yung bago kong upload. Then, ang code ko, wala pa akong code. Kasi bawal po, magagalit si Mrs. pag mag-code ako. Oy, Julian Pinyon! Thank you for coming! Guys, what's yung mga, kung gusto niyo po ng 4 na banana,
Paki-watch naman ang aking bagong video upload guys, ang title by Little Batanis. Kahit mag-iwan po kayo ng bakas at bibigyan ko po kayo ng 4 na banana. Promise. Jiyoung Taijong, how are you my friend? How are you? I know that you're Korean, right? Taijong, you're Korean? Wow, Little Batanis. I thought you're a Korean. You're a Filipino. Panyong yung pahanyong ko. Ayan. Ajinomoto lagi ni Ajinomoto. Yan, Francisco. Vloggers. May jacket ka na. May jacket ka na, kapatid. Hey guys, parang napapansin ako. Parang walang nagpakulay. Baka naman dyan, guys. Baka naman kung sino. Those who wants to join my membership program, guys. Don't forget my name. Yee! And I will play your videos. And I will fix your channels. Ayun, malaking perang binaba ni Jiyoung Changyong. Taoyong. Thank you, kapatid. Dami naman yun, baka sobra naman yun. Check house. Two, three, go. Si Arya pala to, si Arya. Today, Daddy's gonna ask me. Kadikita na ko na to si Arya eh. Georgie Smile, doon sa itikit. Dinis ka man yun, nagbaba ng bahay. Diyan tayo, dampulpak sa iyo. Thanks, Lolit. Astro Trasa. Tapos na raw si Roski Vlog. Tamsak mga kapatid sa bibli niya, no? Si Gion Dan, Lolis pang live channel, taga-bolto si ano eh. Guys, please connect to Libet na Mama, guys. Nagmo-monetize. Isa-isa monetize channel, guys. Yan, Tony Boy. Yan, Angelo Pinkas. Tony Boy Dan, sabi ni Angelo. Uy, ano Bagski? Ano ka na magkikita ka dyan ka kapatid, no? Uy, The Nice Crows. Yan, may sakit ka na kapatid. Thank you for coming. Guys, please connect to Bingno, guys. Bingno. Angelo, pin kasama, pakitin ko bahay mo. Ayan, sabi po ni Roski Vlog. Guys, yung sino pa yung mga bago dyan, please watch my new upload videos. Just only 45 to 1 minute only. Then don't forget to leave the comment. And tonight I will give you 4 to 5 bananas. Guys, please connect to Ibet La Mama, guys, ang aking VIP. Georges Man, Gracia Baby, pulpak sa iyo. Georges Sean, dance pulpak sa iyo, sabi ni Gracia pala. Guys, please connect to Walter, guys. Si Walter, guys, ang sa isang monetize channel at the same time nag-realize. Marami tayong banana makuha sa kanya, guys. No? Nangingisda din ako sa kanya, guys.
Yan guys, si Ibet Lamama guys, may LS po siya tonight. 9 p.m. hanggang 12 midnight, no? So if you're free, you can go also there and you can marami kang madikitan din dun guys, no? Then mamaya si Leona, meron din siyang meron din siyang LS, no? 7:30 until 6 in the morning. So, tiket-tiket na. Setiap aku menyanyi, aku ingin menghiburmu. Di setiap langkahku, di setiap karyaku, hanya ingin buatmu bahagia. Jangan menjauh dariku. Tahukah tinggal cari aku. Apakah kamu cinta? Apa kamu sayang? Aku mau bersahabat sama kamu. Mau dari aku kamu tinggal main gitar. Kamu tinggal aku kamu setiap aku menyanyi, aku ingin menghiburmu. Setiap langkahku, hanya ingin buatmu bahagia. Jangan menjauh dariku, aku tak bisa tanpamu. Yan guys, makipag-blabla na po kayo dyan. Makipag-blabla na po kayo guys kasi magpapalaro ako, magpipremyo po ako, no? Ang premyo guys ay si Kumari at si Kumpare. Yan po ang ating prize. Lulit, ating dikit po, sabi ni Kimi Busto. Lablaban loads. Yan, mga Georgie, salamat. Dan guys, dikit. Honey bags, kita baka ng bahay kapatid para madikitan ka rin. Kimi Notit, salamat. Para sa tito ko at tita kay Santos Inero. Ayan, dinikit ko na yung isa kong honey bags kaya kasi malit pang bahay mo eh. Inero. Ayan, dinikit ko na yung isa kong Dikit na po, sabi po ni The Nice Cross. Yan, please connect to GRLM TV guys. Dan po Lulits, panglaw, sabi po ni Tony Boy. DJ Ruel. Yan guys, please connect to Chai guys, Chai. Aku tak bisa tanpamu. Hidup tidak berarti bila tak ada kamu. Kamu adalah inspirasi. Chai, kumusta ka na Chai? Kangen suaramu tinggal. Yan guys, please connect to Chai, Chai Lab. Dalawa kasi yan, si Chai Lab tsaka yung Chai Vlogs. Guys, please pa-connect naman sa aking guys, andyan po na patamsak sa premiere po guys. DJ Ruel. Yan, okay lang host daw, sabi niya, no? Time check is already 4 o'clock. 4:04. VIP server, dan dikit, sabi po ni Honey Bagski, no?
Okay lang, house. Yan guys, please connect to Chai Lab guys. Ano pong nagbaba ng bahay? Yang reaction ay host. Reaction, may jacket ka na kapatid. May jacket ka na. Yesterday told me about the blue sky and all that I can see. It's just the yellow lemon tree. Hey Sandra, please connect to Sandra guys. Andyan po yung bahay po yun, binaba ni Sandra. Please connect guys. VIP ko rin yan guys, please. Oh, Lakwat Sirong Goro, hello host, tamsak, Lakwat Sirong Goro. Lakwat Sirong Goro, may jacket ka na kapatid. Thank you for coming. Sana all, yan. Ani Babski Dan, ballpark sa'yo. Palala po guys, sabi po ni Gracia. Thank you for Grace. Thank you po Grace. Gracia. Uy! Thank you, may nagpakulay na naman. Sino na naman, Sandra? Si ano ba? Sino ba yan? Si Rowena ba yun? Campastrino? Baba mo nga yung bahay niya, Rowena, para i-pin ko ngayon. Wait lang, asan na ba yun? Yan guys, please connect to Sandra guys. Ay! Si Jan, iba na naman to. Guys, please connect to Jan. Sabihin mo nga to kay Jan, Sandra, ipadikit nga to sa sa aking video para nga may bibigyan ko siya ng 5 banana. Yan, dinikit ko na yung isa, yung min ko na dikit ko na ngayon ha. Jadi ko na lang to. Sabihin mo sa kanya na panoorin niya yung aking bagong upload na video. Mag-iwan siya ng bakas para bibigyan ko siya ng 5 banana. Guys, please connect to Johnson, guys. Sandra Dan po, sabi mo ni reaction. Nandiyan ba yan? Guys, please connect to Sandra Yana, guys. Yan, maliit pa po ang bahaya, guys. Maliit pa po. Pinagawa ko ng YT. Okay. Yan, guys, please connect, guys. Ang aking bagong guys. Super chatter, andyan po yung Ayan guys, please connect to Sandra Liana guys. Sandra po yung bahay niya. Maliit pa po yan guys. Patulungan natin. 19 pa lang yung bahay niya. Kung sino yung gusto pong magdikit na po kay Sandra, 19 pa lang yung bahay niya. Ayan, nagbawa po ng bahay po si Chai Love guys. Ano si Bin Gusto ko mag-vlog siya host, takot walang mag-sub. Gusto ko mag-vlog siya host, takot walang... Meron yan. Dapat posible namang wala. Kasi kailangan mo lagi mag-vlog para makilala ka. Pag hindi ka mag-vlog, hindi ka talaga makilala. Okay, Francisco Vloggers.
Honey, guys, please connect to Sandra. Dan Sandra. Sabi ko ni House, Bagski. Yan, lagot sirong guro. Sabi po ni Kapayan tayo. Dan daw. Alam mo yung sayo na, guys? Wayoy, wayoy, bim! Eh, Kang matakot! Ang katakutan mo, yung kumpare mo, ay yung kumari mo, doon ka matakot. Huwag kang matakot, honey, no? Hindi everyday na yan naglalagas sa house. Lagi yan. Kahit ako nalalagasan. 15, 20, 10, ganyan. Hindi lang ako malagasan pag hindi ako mangisda. Kaso lang every night po ako nangingisda. Kaya lagi akong may lagas. Pero okay lang yun. Kasi makapangisda ako ng 20, malagasan ako 15. Meron ding 5 maiwan. Bilog din ang buhay. Ayun, Buhay Probinsya Mix TV. Hi po, host. Thank you for coming. Pagpasok ng tunog, tenga ko nilabasan. Good shit. Yan, Honey Bagski, dan sa iyo. Tignan mo si Dan, fasting parang Ramadan. Damo yan, pare di na ako niyan tinatalapan. Ginagawa ko lang yung mga gusto nila na gawin. Param pam pam pam. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pam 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 param. Namin ikaw habang bilog din ang buhay. Anong problema po, Buhay Probinsya? Anong tulong po? Kung regarding sa boyfriend o girlfriend mo, wala akong kinalaman dyan, ha? Hindi ko kayang ayusin pag mga may kabit o ano ba? Kasi kung sakaling may... dikitan kita pare, dikitan kita. Yan, dinikitan na kita ngayon sa min ko, ha? Ayan, nadikit ko rin isang min ko. My countrymen, this is Eli Village. Ang kulit ng mga ano niya, ini dito ni 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 Kimi, saan po bahay mo? Itong bahay po ni Kimi, kapatid. 됐어 Uyay. Yan po ang bahay ni Kimi, binabati ni Nightboot. 타이밍만 나 그런 나를 Angelo, pin ka sa Mar, mag-ano ka, magdikit ka sa aking ano? Sa aking... Meron akong video upload doon, yung Little Batanes. Panoorin mo kahit mga 45 seconds, 1 minute lang. Then bago kong upload, kanina ko pa lang yun eh. Tapos mag-iwan ka ng bakas, bibigyan kita ng 4 na banana, no? Or 5. Pag, ano ha? I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러가고 Guys, if you want more bananas, I have a new upload videos. The title is Little Batanes. Please watch just 45 to 1 minute. Then don't forget to leave the comments. And tonight I will give you extra banana for your house. 야야야야 네가 제일 좋아하는 Tingnan mo dyan na yung ay, ano ko yung ano. 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going
going me crazy. I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸 I'm going crazy Ayan po guys. Yan po, binaba ko yung bago kong videos. Pa-watch lang po kahit mga 1 minute at may 4 na banana po kayo. Mag-iwan lang po kayo ng bakas. Tonight, promise guys. Nagbibigay ako guys. Pati yung kapitbahay ko, gusto mo, ibibigay ko rin. Eh kay John Zam, mamaya na kita bigyan ng 5 banana kapatid. going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm Watching host, sige Rabi na. crazy Just 1 minute lang guys. Okay na yun sa akin, 1 minute lang. Kahit i-skip mo na yung ads, 1 minute lang guys. Para dagdag views guys, kasi konti pa lang yung views ko eh. I'm going crazy 내 맘을 받아준 너는 완벽해 Ano yan guys, promise yan guys, no? Hindi ako budol, nagbibigay ako. Although hindi na ako nagbabakas guys. Ayoko na magbakas, pero ididikit ko na lahat. Kasi pag magdidikit pa ko, lahat ng dumikit po sa aking mga videos guys, nga hindi ko pa ano. Yan, ano yan, automatic na yan, pak, dikit yan, ganyan. Tapos, lalagyan ko ng heart yan, para at least alam nyo na ano. 널 Guys, please connect to World Tour TV channel guys. Yeah. 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 Oh, yeah. Oh, Ellie Courtney Chua, Tamsak host. Ellie Courtney, you're a Chinese or you're a Chinese or you're a half Filipino Chinese? Thank you for coming, and we have already the jacket, so you can drop your link. And guys, if you want to join my membership program, please don't forget and don't hesitate right away to come and please join us. If you want to send a chopper sticker, thank you advance. Pakapala na to. 성급한 나의 고백을 넌 거절 Pandagdag guys, mabili ng gatas. Guys, madikit naman ang aking bagong VIP guys. Ngayon today, si Nuts, blah blah blah. And also si Len Coben ang aking super chatter for today. And also, yan po ang nakapangatlong super chatter ko, si Sandra Liana. Andyan po yung bahay niya. Si Yan, please connect guys. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy Thank you sa mga 16 million viewers. 널 보면 아무런 일도 할수 Ayan guys, si Ellie Courtney Chua 2. Yan, ibaba ng bahay guys. Bagong pasok yan guys, unahan nyo naman, dikitan nyo na. Kung paano kayo dumikit kay kumare, ganun. At kay kumpare, ganun ang klaseng dikit. 내 맘을 고백할게 Yan, Nibet Lamama, dan po sa iyo, sa Bibili Kapiyan tayo. 내 맘을 받아줘 영원히 변치 않을 테니 Aya. I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 Oy, galing channels. Thank you for coming. 어쩔 수 없는 걸 Uy, ala, si MG Kit nga lang. Kanina MG, sayang, dami pa namang tao kanina MG. Mga bagong pasok. Dami ko sana madikitan. On the way to Robin, sabi ko ni World Tour TV channel.
Yan yun na po si Willie Corte, bagong ano yan. Dating dikit na po ako sa iyo, kapihan tayo matagal na po, sabi po ni Ebet Lamama. Yan, si Honey Babski, namin niyo po guys, wala ko at Sharon Girl. Yan guys, please dikit kay Ebet Lamama guys, ang aking BI po guys. Every single day, I think of the times you were still mine, and I knew, could you get away? Times are late, Ang ganda moon. and I thank God I breathe. Hindi masipyan. Hindi masipyan mama. Cause I am Nag-download ko yung mga non-copyright music. sometimes in my tears out, Surround but I never let it get you you. down. No one negativity, Surround I know way. all time. Yes, live in action. Normal, everyday po ako nag-release. Nag-start po ako ng 2:30, minsan 2 o'clock. No? Pag minsan, pag hindi ako makapag 2:30, mga 3 o'clock, ganyan po. Find no more, there'll be no more war. Wait up people to say one day, one day. One day, one day. Oh yeah, Teresa Vlog. Yan guys, si Teresa, isang monetize channel po yan guys. Please visit po kayo guys. Kumusta ka na Teresa? Anong balita dyan? Yun, Immortali. Yeah, ang hirap basahin. Immortali, yeah. Thank you for coming kapatid. May jacket din ha. Ayan, Ibugyas. Thank you for coming. Yan guys, please connect to Ibugyas guys. And also si Ate Risa guys. Ang aking mga VIP ko yan guys. Away. Sometimes in my tears I drown. And I'm gonna be a down. Negativity is around. I know someday Kapihan tayo Dan, sabi po niya, no? Kim. Shout out to MGQ. I've been waiting for one day, one day. no more wars, and our children will live one day. Guys, yung pasensya ka na sa boses ko kasi nung nag-record kami dyan sa kanta ko ay hindi ako gaano nakapag-practice ng 2 buwan. Yun yung same day, sabi ni Eli Courtney. Pwede po, magbaba ka ng bayad. Ibaba mo yung premiere mo, Immortali. Yeah. Hirap pa sa'yo, kapatid. Ang hirap pa sa'yo. Maraming salamat, Night.Gold kay Alma. Yan. Grabe in action, huwag ka mag-alala. Yan, tamsakan natin yung kapatid. Tamsakan natin yung kapatid. Mark Gabriel de la Cruz. 1K na ka. Dikit ang kita, Mark. All my life Didikit ko na yung isa ko, Mark, ha? Mark. Panghuling Punta ko kahilingan na nagano to si Badong. Naka-ilis pa naman na mawasan tuloy ako. my life I've been waiting for I've been waiting for. all the people to say that. Guys, kung sino po yung gusto ng banana, 4 na banana, please paki-watch naman ang aking new upload videos. The title is Little Batanas. And mag-iwan po kayong bakas. Mamaya, bibigay ko sa'yo ng 4 na banana. One day, one day. Angelo, mamaya na kita balikan kapatid. Hindi ako, hindi mga kapatid. Mag-iwan ka lang ng bakas. Mamaya ko na po idikit sa pare kasi Angelo, nag-kilis po ako kapatid, no? Ayoko po kasing maglipat-lipat o magdidikit ng on the spot, no? Mamaya na ako po idikit after ilis, no? Yung mas maganda mayang gabi kasi ako nagdikit ako mamayang gabi kasi iwas lagas. Huwag ka mag-alala kapatid, hindi po ako budol, no? Banana lang yan kapatid, banana lang po yan kapatid. Kung may tiwala ka, manalig ka. In the Apes TV Ninja Tam sa Coast, in the Apes, may jacket ka na. Kasi yung inaano ko kasi ko dinikit, yung pag may mga premiere po,
tinatamsak ako. Pag hindi ko pa kadikitan, automatic dinidikitan ko na rin sila. Ay nasa mabuhay. Yan, in the end, TV Ninja, may jacket ka na kapatid, ha? Ako'y huwag mong intindihin. Ano naman bahay pa ito ni, ni Angelo? Nakakarap. Sus, yan, Natasha pala to. Natasha, dikit ko na rin yung min ko na yun. Nakadikit na yung min ko sa'yo. Guys, pawas ng aking video yung bagong upload na video ko, guys. Meron po kayong 4 na bananang ididikit ko sa'yo. After, mamayang gabi na po ngayon. Mas maganda mamaya ko na po idikit. Kasi pag ngayon, guys, malalagas, no? Pag si Lolo, mamaya maglagasan, eh. Yung normally po, nagdidikit ako mga 9 o'clock to 10 p.m. Dinidikit ko yung lahat-lahat. Lulungkot kong damdamin. Naaaliw pa rin. Ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Naglagas sa kanina, nalagasan din ako, eh. Mamaya, may lagas ulit yan. Kahit maputi na ang buhok ko. Kahit maputi na ang buhok ko. Kahit maputi. Times are late under the moon, and I thank God I'm breathing. And Yan guys, magdikit-dikit na po tayo, please. Ibig yan, salamat kita ko, bakas mo yan. Guys, please connect to Risa Usa, guys. Nanganganib ng aking channel, guys. Mawalan ako ng ads. Sapagkat wala pa yung pin ko. Alanganin ako, eh. Yung bodyguard ni Madam Bibang Tusok Host. Bodyguard, may jacket ka na kapatid. Thank you for coming. Loud and clear music. Loud and clear music, guys. Idikit nyo na, guys. DJ Jonel sa Gyno Remix. Kapatid, guys, saglit lang po guys ha. Magtimpla lang po ako ng kape ha. Yan, bibigyan ko mo ng jacket to si Simply Boys Vlog. Hello, ayan. May jacket na po kayo kapatid no. Simply Boys, panoorin mo ng aking video yung Little Batanes na bagong upload. Yan po yan guys, yung inano po ni host, yung binaba po ni host guys. Panoorin niyo po 1 minute, may 4 po kayong banana, mag-iwala po kayo ng bakas. Promise ko yan guys. Yan po guys. And please, guys, padikit naman sa nakapin po guys. Kunti pa lang yung banana niya. DJ Jonel sa Gyno Remix.
Jonel Sagayno Remix. DJ Jonel Sagayno Remix. Gotta take this time to cut 'em off, I need. I know how to make the girl go crazy. You treat her like your number one baby. Put my pictures on, got me on jet skis. Put your eyes and take this time DJ to cut 'em Jonel off, I Sagayno need. Remix. I know how to make the girl go crazy. You treat her like your number one baby. Yan guys, yan guys. On, got me on jet skis. Put your eyes and take this time to cut 'em off, I need. Loud and clear music, only here on Remix Avenue. Yan tayo guys. Remix Avenue. DJ Jonel Sagayno Remix. Salamat, salamat. Salamat sa mga bumisita sa aking new upload videos guys. Nag-iwan na kayo ng bagas, may 4 po kayong banana po ha. Ibo guys, congrats pala ha. Ikikasal ka na pala. Thank you for honey bags niya. Sir, Obit Tab, hindi ka love shoutout kapatid. Pasensya na hindi kita na-shoutout kanina kasi nagtimpla ka ng kape. Lakas ng ulan guys, lakas ng ulan. Ngayon lang nag-ulan. DJ Jonel Sagayno. Nagutom ako guys. Normally nag-i-snack ako kasi breakfast, hindi ako nagbe-breakfast guys. Nagkape lang ako. Then, kunting minsan tinapay or cake. Then lunch, nagkumain lang may adobo. Nag-adobo ako ng manok. Tapos, ngayon, snack. Normally nag-i-snack ako ng tanghali. Don't forget to like and share and subscribe. DJ Jonel Sagayno Remix. Laila! Basta't magagandang remix, dito ka na sa Remix Avenue. Guys, dikit-dikit na po guys. And share. I need somebody to hear, somebody to Wala ka naman kapatid, may jacket ka na.
Sige pa na kayo guys, habang kumakain ako ah. Hey, Pinggay, thank you po kami, Pinggay. Miguel, shout out. Tinapos, yung ano, may bukong, tawag dyan, yung... Dikit-dikit lang po tayo. DJ Jonel Sagayno Remix. Yes, Sis Agana. Thank you for coming. May jacket ka na. Huwag ka mag-alala, bodyguard. Nagyong ka ba ng bakas? Babalikan ka niya dun. Purot na pinggay. Pabila sa kwarta pinggay para na ako'y kapalit tugang. Guys, akalain mong umulan? Ilang araw nang hindi umulan guys, sobrang init dito sa Pangasinan. Kaya yung aircon namin sa dito, umaga, tanghali, gabi. Sagayno Remix. Yes, pandikukot. Ba't alam mo yun? Ba't alam mo yung pinggay? Sige, yan yung bagski pag ano pag may free time ka ulit, pasal ka sa akin mga guys, nag-ano ako na alis ako ng 2:30 hanggang mga 5 o 5:30. Pasal lang kayo dito sa akin. Basta if you're not busy, you're free to come, no? Yan, Ilid ha, nag-iwan ako ng bakas, yan. DJ Jonel Sagayno Remix. This is Remix Avenue Music Collection. Pagka mix pasok mo no, honey, magpamimber ka na sa akin, honey, ha? Sa tante lang sa pagsuot, pinggay, huwag mo nang isipin yan. Ikaw talaga si pinggay. Ako nga nahiya nga sa'yo, eh. Hindi ako nakabawi pa, eh. Pero nanganganib na yung ano ko, pinggay, kasi nag-email na nakalagay dun sa aking AdSense na less than a month na lang ako, kaya I need to verify may yung account ko sa Google AdSense kasi pag hindi, DJ Jonel Sagayno. mawala na ako ng ads. Wow, pati revenue siguro. Hinintay ko, wala pa rin akong pin. So, ngayon siguro mga 25, January 25, may third request ako. Then, pagka fourth request, alam nga maka-request ako ng mga February 10 or 12, 14, ganyan. Kasi hanggang February 16 lang ako, eh. Mag-apat na buwan ako, eh. Sige, Hani. Thank you sa pagpasyal ka sa akin, ha. Remix Avenue. Guys, lahat na pong dumikit kay Jam, huwag ka mag-alala, babalikan po kayo guys. Promise. DJ Jonel Sagayno Remix. Yan po ang aking mga baby guys. Please connect to Pinggay channel guys. Ano po yan? Pakidikit naman na kayo. At saka kay LC Cabural at saka Inday Ronnie Ann guys also.
tatanggalin? Ha? Binggay para naman tong ano? DJ Jonel Alam mo, Binggay, Sagayno Remix. kahit mga dati kong mga members, hindi na rin sila nagre-renew. Okay lang yun sa akin. Binababa ko pa rin yung, andyan pa rin yung bahay nila na sa naka-night boot. Hindi ko tinatanggal. Kasi pareha na rin yung tulong ko sa kanila, no? Happy ako sa kanila na na-monetize na rin, di ba? Pero hindi naman, siyempre hindi lahat ng pagkakataon na gano'n, no? Kailangan mo pag ano, meron tayong mas priority. Sa akin, hindi ko tinatanggal, no? Kasi naging part sila ng aking channel hanggang ngayon pa rin, no? Hindi ako nagbabase, member ka o hindi, no? Uy, taga to si Lolo Panglaw channel. Taga-asa ka sa Panglaw. Honey, pag-skid na po sa ipasok na. Wag ka sis, umuwi na po si Bagski, pero wag ka mag-alala, babalikan ka yan. Mag-iwan ka ba ng bakas, no? Mix, flow, flow, dingle, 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 dingle. Mix, flow, flow. Sana all. DJ Jonel Sagayno Remix. Pinggay, mag-premiere ka na lang, Pinggay, lagi. Mag-premiere ka na lang. Kung wala kang time mag-release, mag-video ka. Kahit yung kapitbahay mong naligo, videohan mo, yun, i-premiere mo yun. Ano? At least, i-ano natin sa GC. O sa i-timing natin sa GC ko rin, LS ko. Para at least maraming makapasyal. Don't forget to like and share and subscribe. You are listening to the music of Iloilo Mix Love DJ. Joke, alam ko naman. Music collection. Yes, guys, tulungan na po tayo sa totoo lang, guys. Basta, DJ Jonel ang advice ko lang po sa mga hindi pa na-monetize, maliit pang banana. Guys, ang una po nating hanapin yung mga organic banana, guys. Yung mga tao na handang sumuporta po, no? Kasi yan po ang susuporta po sa atin, no? Aanin mo yung marami kang banana, pero wala ka naman din, wala namang sumusuporta sa'yo. May tao kasi.
Ayan na po guys, ayan na po. Magdikit-dikit na po tayo. Pabo ba? Nag-iwan ako ng baka? Sige, sige. Yan, dikitan mo rin si Kapabo guys. Nasa Canada yan. Nag-ano yun guys. Namimigyan ng banana rin yan. Sige, sige, Pinggay. Salamat sa ano talaga. Puro parang. Ginatry na baka katong gitudlo na ko si mo, ha? DJ Jonas Sagayno Remix. Ulit kasi itong mga... Up, 26 rebounds, 5 blocks. Uy. Thanks po sis! Lakot sirong guro! Yan. Dikit-dikit lang po tayo guys habang may mga tao pa. Kasi yung iba kasi guys, nag-out na po sila kasi may mga trabaho po sila. No? Kaya, ay, Samira na ako! Share lang na, tutulong naman po guys sa pag-angat. Salamat. Yan. May jacket ka na. Thank you po kaming Samira na ko. Yan, hindi na talaga Samira Goto ka, Samira na ko na. Samira naman, watch naman ako sa bago kong upload video. Kahit 1 minute lang. Ito lang oh, kapatid. Bago, kanina pa lang. Yan guys, Lolits, Panglao. Saan ka sa Panglao kapatid? May naguyuta dyan sa Panglao na ako napalit na ako dyan sa ano. Sa Libaong. Sa Libaong. Work mode mo na host. Usang oras naman nila, Samira. Gutom lang. Kaon dia, kaon sa binignit pa, ulit, champurado ba? Tusok otro, kuyawas pinggay. Sili kay tusok pinggay ba? Sagayno Remix. Makit na naman ang likod ko, guys. Ano ba ito? Hindi talaga ako makatagal ng ano. Aray. Aray. Wala na guys, sumasakit na talaga ang likod ko kaya hindi na ako makatagal ng ano. Glow. Lulits Panglao. Asa man ka sa taga Panglao ba ka? Oy, sila lang na guys, madikit. Baba ka ng bahay kapatid para ano madikit ang kanila, no? Guys, pag mag-ano kayo, pasal kayo sa akin na medyo magaga, guys. Para ano guys, marami kayong madikitan, no? Maraming tao pag medyo magaga. Like 3 to 3:30, ganyan, 4 o'clock, yan. Maraming tao. Pag ganitong oras guys, pakunti na po guys, sapagkat po guys ay meron po tayong ano guys, pag ito yung may mga trabaho rin sila. Sheila Lander, panoorin mo ang aking videos at mag-iwan ka ng bakas. At mamaya bibigyan kita ng 4 na banana. Langga din Fisher po. Yan, may jacket ka na, langga. Kadikita ko to kanina o kagabi. Unti na kasi tayo guys, patapos na po si host. No?
Guys, if you have time, mag-break kayo mga 2:30 hanggang 5. Mga 3 guys, marami tayong tao dyan guys. So, may maganda pong mga isda, mga 4 o'clock ganyan. Dami namang dumikit ngayon sa... Wayoy, Pag naririnig mo to, nasa Pamparam pam pam. pamparam pam pam. Pamparam pam pam. Pailan sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Sumabay lang sabay ang sarap. Pwede po ako patulong magpaangat, baby pa po bahay ko. Magdikit ka lang po dyan kapatid. Tapos magdikit ka lang dyan, no? Kaya may marami tayong marami tayong mga... Pamparam pam pam. Salamat Pingay ha, salamat sa pagpanood mo. Sabay ang sarap. Hindi naman kailangan talaga panoorin lahat guys. Okay na sa akin, kahit 1 minute, masaya na ako dun. Gawa namin ito habang bilog din ang buhay. Yan lang guys, di ba? Magdikit ka lang dyan lang kapatid, no? Unahan mo na sila. Kapag naririnig mo to, ano lang hinahanap mo. pagpasok ng tunog, tenga ko nilabasan. Good shit. Good shit. Pamparam pam pam. Fasting parang Ramadan, damuyan pare di na mo niyan, di na talaban. Ginagawa ko lang yung mga gusto nila na gawin. Pamparam pam pam. Sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pam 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 pam. Gawa Sana hindi malagasan ako ni Lulong. Sana konti lang ilagas ni Lulong. sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pam param pam pam param param. Kapag naririnig mo to, ano lang hinahanap mo. 갑자기 내게 나타나준 너 Guys, sinong may ilis ngayon today guys? 수가 없었지 Sinong may ilis? Para palipatin ko yung mga tao dyan. 이야기가 Sino mag-ilis sa inyo? 널 보는 순간 이해가 됐어 내 Uwayayayayaya. 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타임이 내 맘을 고백하려고 Yan guys, please watch naman sa aking mga videos. At mag-iwan ng bakas, meron pa kayong 4 na banana. Promise ko yan, mamaya didikit ko lahat. 내 너 때문에 Uy, Pinggay, okay na yung Pinggay. Huwag mo na kailangan pabalik-balik kasi pareho lang naman din yung Pinggay. crazy I'm going Crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 Daming members na. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah I'm Going with crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸 I'm going crazy 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게 내 맘을 받아줘
변치 않을 테니 I'm Going me crazy. I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 Okay, guys, magdikit-dikit lang po kayo dyan, guys. going crazy yeah I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going crazy 내 맘을 받아주는 완벽해진 하루 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 Yan, Aliza Dan here to sub. Yan, Dan po kayo, no? Guys, please connect to Marilyn, guys. 이해가 Mag-iwan kayo ng bakas, lagyan mo ng hashtag view, na. 매번 Para pag magdikit kayo kay Marilyn, automatic bigyan ka ng 5 banana. 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 Yan, Marilyn Sorinsin, Maribig, tsaka si Ronilo, guys. crazy Hey, Bingay. Nakadami ka na. Guys, sinong may LS today, guys? Sinong may LS? Sabihin nyo sa akin. Kasi mag-i-stop na rin ako mamaya konti, guys. Oh, si Nanay Rising. Kapapasok lang. Guys, please connect to Nanay Rising, guys. Hanggang po yung bahay niya, guys. 가고 기다리다 지쳐 그만 널로 Nay, kumusta na yun na? Anong balita dyan, Nay? 하지만 성급한 나의 Guys, please connect to Nanay Rising, guys. 고가 두려워서 Hanggang po siya. 매번 Nay, may LS ka ba ngayon? 야야야야 Ay, hindi na. Kanina ka pa ba sa akin? Ba, ngayon lang kita napansin, ha? 보며 대답 없이 미소만 짓는데 Sorry talaga, Nay. Nag-easy lang talaga si Yos. Madamo man na. Yan, guys. Connect to Nanay Rising, guys. 무뎌져버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸 I'm going crazy 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게 내 맘을 받아줘 영원히 변치 않을 테니 I'm going Grace. I'm going Okay na yung pinggay. Tama na yun. Tama na pinggay. Mag-ilis ka ba? Sino mag-ilis ngayon, guys? Let me know para palipatin ko kayo. Hanap na tayo. ah. going crazy yeah I'm going Ano nag-ilis ngayon? Ah, si Disa. Ayan, guys. 어쩔 수 없는 걸 Gusto niyo po ng ano, lipat tayo kay Disa, guys. I'm going Ang aking VIP. crazy Ilis po siya ngayon, guys. Punta tayo. 받아 Ha? Ilis ngayon, guys. Yan po ang aking VIP ko rin isa, guys. Yan po ang bahay na, guys. Lipat po tayo kay Disa, guys. Tapos sabihin mo lang kay galing kayo sa akin, no? Eh, hindi na pala siya live. Tapos na pala siya. Tapos na rin pala ang live niya, no? I think of the times you were still mine. Got together Salamat, salamat. Eh.
Naghanap ako rito ng malipatan nyo guys, yung maraming tao rin. Tapos na pala, sorry. Sorry nanay, hindi ka naman galit. Malipatin ko rito. Yung mga... Kala... Puro premier ang ginagawa nila eh. Derek. Si Derek Mendoza. Hoy, Guruta Tebuhan, kumusta ka na kapatid? Pwede, nanay, pwede. Naghanap ako kung sino may ilis kasi para palipatin ko na kayo. Kasi magsaing pa ako. Wait lang ha. Ano ba yung tanong mo, nay? Hindi ko nabasa. Chris, thumbs up, course. Thank you. Ganda na music mo, host. Wala namang kasaya. Oo nga, no? Pang baile ito, pang baile yan ni Guruta. Sa mga barangay-barangay. Ano ba bang tanong mo, nanay? Hindi ka pwede magbaba, Hindi, pwede ka magbaba ng... Huwag ka magbaba ng live na naka-live din yung... Di ba, nag-live ako, tapos magbaba ka ng live sa akin? Huwag, kasi pareho kayong kawawa yung baba mo, ma-deduct yung niya. Yung watch hour niya. Tulad sa akin, ito, may mga palipatin ko, kakapihin ko lang yung buong yung channel niya, ipipin ko siya, tapos palipatin, ganun lang sa akin. Kapihin mo yung link niya, yung buong link niya, tapos ipin mo siya, tapos saka ka lang magbaba, pagpalipatin mo na sila, pero huwag yung nangingisa. Wala, Pero pag ba ongoing pa yung LS mo, tapos nagbababa ka ng mga naka-live, pati sa'yo at sa kanya, maano? Sige, Guruta. Kumusta ka na, Guruta? Anong balita dyan? Dali, babangin yung mga ninyo, guys. Cruz, tamsa dikit, baka sa idol bala. Ko agad yan. Guys, sino yung mga may makakilala yung may LS? Palipati para doon na tayo lilipat. Guruta, saan yung mo, Guruta yung premier mo para matamsakan ko. Si Ma'am Kat, host. Si Ma'am Kat, no? Sige, palipatin natin doon. Ako na magano. Ang ganda talaga ni Guruta. Pang-artista talaga ito si Guruta. Live pala si Ma'am Kat. Sige. Ako na magano. Ako na magbaba. Natamsakan ko na, Natamsakan ko na. Ay, Guruta, okay na. Ay, Guruta. Guys, lipat tayo kay kay Ma'am Kat. Yan po guys, si Ma'am Kat, yan po. Magtatapos na ako guys kasi may ano pa ako guys. Ito po yung link ni Ma'am Kat. Lipat tayo guys. Marami pong yan guys, marami pong mga banana rin makuha nyo. Sino yung mga dyan guys? Lipat muna tayo kay Ma'am Kat. Sabihin mo na lang na galing kayo sa akin, Bion, no?
Guys, lipat muna tayo guys. Andyan po si Ma'am Kat. Yan. Ayan na po guys, live in action. Dana po. Ayan, simply guys, mga kapatid, lipat muna tayo kay Ma'am Kat. Doon muna tayo mangisda guys. Doon muna tayo mangisda kay Ma'am Kat. Magtatapos na po ako kapatid. Salamat. Bago po ako magtapos, magpasalamat muna ako sa aking mga bagong members na si Nats Balaba Vlog at saka sa super chatter ko na si Lynn Cobin. Ate Lynn, thank you for palipad mo dyan. Tsaka kay Sandra. Si Sandra, thank you rin Sandra sa palipad mo. Host, ayaw nila. Kaya, nung nakaraan din, nagpalipat tayo talaga. Yung mga 15 pa tayo pang lumay. Yan eh. Patapos na host, Yitski. Yes, salamat Yitski TV. Lipat po tayo kay kay Ma'am Kat. Nag-ilis siya ngayon. Patapos na ako guys, magsaing pa ako. Magtutupi pa ako ng mga labahan. Dito po yung bahay po ni Ma'am Kat guys. Binaba po, lipat muna tayo. Ba't parang dumami tuloy? Lipat na po tayo guys. Lipat na po tayo, please. Oy, Rakila, ayan, 10 na kami. Ano ba yan, guys? Pasensya na, guys. Talagang gustuhin ko mag-stream, kaso lang ay magsasaing pa po ko hapon. Tapos yung mga labahin ko, tutupiin ko pa. Sasamantalahin ko ng tupi, guys. Ganito ang buhay may asawa, guys, you know? You need to divide your time, no? Diyan po, guys, silipat tayo kay Ma'am Kat. Sabihin nila, galing po kayo sa akin. Rakila, hey, okay ho, salamat. Guys, tomorrow may LS pa rin tayo, mag-LS pa rin ako tomorrow, guys. Then, if you're free, guys, tonight, mayroon pa akong LS sa aking isang account, guys. Ha? Yan, JLM TV, thank you, kapatid. Tapos na ako, kapatid, magsasaing pa ako. Oh, magsasaing pa si Kus. Iguruta, salamat ha. Kanina dapat iguruta, maganda sana. Ang daming tawa kanina, mga 22, 24, 18. Tapos ang daming mga bago pumapasok. No, tapos nakamaganda ba? Kaso lang, ngayon, patapos na ako ha. Sige ho, salamat. No? Guys, ganito talaga ang buhay may asawa, guys. Kailangan mong mag-divide ng oras. Magsaing, maghugas ng plato. Magtupi ng bagong labang damit. Hindi na ba kayo aalis? Bakit walo pa kayo? Umalis muna, lumipat na kayo. Gracia. Thank you sa lahat ng mga nandito. At muli magpapasalamat si Ho sa lahat ng mga VIP at mga non-VIP. At saka sa mga super chatter ko at sa mga bumubuo at nakikinood at Okay lang, host. Late, nakita ko lang pogi. Ganun ba? Salamat talaga, Iguruta, sa... Malit na bagay lang yan, Iguruta. Malit na bagay lang yan. Yeah! Sige na, guys. Maghugas pa ako ng plato. Guys, maghugas muna ako ng plato, guys, kasi ano eh. Thank you. Enjoy sa pangingisda and have a nice day and have a nice evening. See you tomorrow. Mas maganda, agaan niyo po ang pangingisda, guys. Like mga 3 o'clock or 4 o'clock. More banana, more views, and more new banana, and more banana extra. Thank you. See you. Bye-bye. Ay, Guruta, panoorin mo aking video pala, yung bagong video kong upload, ha? Kahit mga 1 minute lang, kapatid. Tapos magbakas ka, bigyan kita ng atat na banana. Thank you, bye-bye. Ayaw, umalis.